Ayun. Dahil first time to eat the Litson Baka. Guys. Dapat tinanong mo kung ano. Kung lechon baka. Unboxing the Litson Baka. Tinanong mo kung ano, kailan lang yan nila. Ay! Galing ka na. Nagawa. Uy. Ano gagawa? Kung kailan. Isa naman ang That's the Litson Baka. Of Andoks. Kailan lang nila to, ano ba? Binenta. Ngayon, galing ka ba? Hindi kasi last time na bumibili ako sa Andoks ay wala pang Litson Baka. So, hi guys. Hi! Dahil siya lang naka-makeup, kaya siya lang ang videohan ko. Eh, di wow. Tikman na natin ngayon ang mukbang baka. Ang baka. Tingnan natin kung masarap. First time to eat. What? What ang baka? What can you say about the baka? What can you say about the baka? Wala akong masabi. Ano ba naman? Vlog to. Wala kang masabi. Ayusin mong buhay mo. Bag. Kung maging endorser tayo ng Andoks Litson Baka. Ayan. Lami ka ayo. Ayaw nga. Ayaw na. Sila ibig sabihin na Chicken. chicken. Chicken ang gusto niya. Diba? Ano yan ha? Ano yan? Anong kinukulikot mo diyan? Tada! Eh, di wow. Ano yan? Chicken Wow! Chicken Asian! Ano yan ha? Ano yan? Ganitong pagbubukas. Yan. Turuan mo kami paano magbukas. Wow! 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 Ganon. Pagkaset mo din. Tikman na ni Ishan ang chicken. Tikmin na ang chicken. Yan. Kasi kumain ng jelly yan eh. Chicken. Sarap chicken. Yummy. At Oh, so sweet naman ang... Ano mas masarap? Chicken or baka? ano chicken? Ano daw? Chicken. Uy, ngawa ko ah. Chicken. Yan. Ano naman ganun? Batang pasaway at lahat sasabay Ano ba naman? hanggang mamatay, Rosta. Kaya kayo mga kalaki, huwag kayong kakain ng Andoks. Mangungungo kayo. Nangungo na niya. Ay, nasusubat na lang. Ha? Ano, masarap ba? Uy, masarap ba? Ayun. Ang gusto niya kasi chicken lang. Lamig kaayo. Hindi daw masarap ang rice ng Andoks. Chicken lang. Sarap, Ishan. Majubis. Ishan? Ano yan? Yummy? Ay, matutik yan. Baka naman, Andoks! Pambansang lechong manok! Ayan! Andoks! Baka naman! Aba! Ayos na ayos yung sinabi ko may baka naman din sila. Baka naman. Sabi ko kanina, baka naman. Silipin na lang natin ng chicken kay tumago man siya. Ganyan ang kanilang chicken. Malinamnan, masarap, at nakabalot pa sa dahon ng saging. Ayan. Ayan. Sinilip na laang na. Sinilip ko na laang. Ayos. So, yun na nga po mga kalaki. Ito.
Ito, Andoks Baka. Ayan, sige guys. Baka naman. First time ko itong makakain. So, ayan. Kainan na sila kanina. Ayan. Hi guys. Hi! Ito, ano natin itong chicken. Guys. Ayan. Ayan. Hi guys. Ayan. Ayan. So, syempre, buksan na natin itong ating Andoks rice. Completos Ricardo's, di ba? Hindi na kami Ibang lasa ng nagsain. Andoks rice. Oo. Iba daw ang lasa ng Andoks rice. Tikmingan natin kung iba nga ba ang lasa ng Andoks rice. Mukhang mas masarap siya. So, ayun. Kailangan natin itong suka. Para sa leats baka. Dati kasi yung nakakain ko lang sa Andoks is yung ito, chicken. Siyempre, itong kanilang walang kamatayang chicken. Tapos yung kanilang, ano yun? Bangus. Yung bangus na, ano yun? Grilled din na bangus. So, ito naman. Try natin itong baka. Parang, ano na siya, yung, parang, masuka na, masuka. No, siguro na, ano to, sa marinate sa suka. So, ayun. Sinusong natin sa suka. Siyempre, lagyan natin ng kanon. Masarap. Masarap din pala yung baka sa Andoks nun. Same lang ba yan? Sumausaw pa ako sa kabila. Sawera ka lang. Hi guys. Masarap nga yung baka. Hi guys, it's me, Asian. Andoks, baka yan naman. Asian. Sarap. Nom nom nom. So, ayun. Masarap yung baka. Ayun, masarap siya. So natin ulit sa suka na may sibuyas. Ito yung aming lunch. Siyempre, pagsawa ka na sa baka. Ito ka naman sa chicken. Chicken. Dudukot tayo. Hi guys. Sariling sikap eh. Dukot tayo sa chicken. Patay chicken doon. Favorite ko talaga yung ano, itong kanyang chicken skin. Pa mas malasa yung chicken. Patay na. Enjoy! Siyempre, bago ang lahat, kailangan, bago magkalimutan, Chicken joy Asian. lagyan natin ng gravy. Ayan. Ayan. Gravy, ayan. Gravy. So, ayun. It's your Asian. Sarap. It's your Asian. Sarap ng chicken ng Andoks. It's your Asian. Parang healthy siya kasi yung mga fats niya na bumaba na dahil siya yun na, nilitsyon sa grillan. Diba, compare sa mga prito, diba? Mas healthy siya. Lamig na kayo. Yeah. Lalaman na muna ako. Babay na. Mamaya na ulit. Babay. Sarap. Sarap ng baka. Baka naman. Ng Andoks. For me, mas masarap yung baka. Maya matigas nga lang.
Ano? Ano, chicken? Kaya namuti na yung nguso ko. Namuti na dahil sa soka. Soka, ano, Bisaya ka manday. So, iyon. Survey lang, no? Totski, ano mas masarap para sa iyo? Chicken o baka? Chicken na baka daw. Isa lang, Ishan. Chicken o baka? Chicken na baka. May gatas na choco nga eh. Choco na gatas. Baka na chicken. Mas masarap. So, sobrang sarap po mga kalaki. Hindi makausap na matino itong dalawang mag-ina. Wala silang pinipili. Both daw, both. Masarap. Lami kaayo. For me, mas masarap yung baka. Mas malasa siya. Siyempre baka yan. Baka ba? Sarap daw. May isa. Lami tayo? Hiya tuloy. Ano yung naman bigyan na ano? Nangyay ako. Sarap. Simot na simot. Dirty hands. Tingnan nyo. Hindi kasi ako mahilig magpahaba ng kuko. Kaya, ganyan lang siya. Diba? Simot na simot. Ang Andoks Baka by Andoks. Maraming salamat po sa panonood. And yun, nabusog ako. Thank you so much, Andoks Baka naman. Bye. Salamat po sa panonood. And please like and subscribe to my YouTube channel. And pakiclick na rin po yung notification bell para updated pa kayo sa mga susunod ko pang mga lamunan. Bye-bye!